Hi Beshies! Good morning! The day is January 6 and it is now Saturday and day off ko today but 6:26 day off ko today pero bongga yung manok. Good morning! Day off ko today pero may make-upan ako ng 7 AM kasi may dapat nandun na siya by 8 AM sa venue. So ayun, may kasal parang si Miss Kate, actually subscriber din siya sa YouTube channel natin. So ayun, may tumitingin sila sa akin. So ayan, magme-makeup. Na-conscious ako kasi may tumitingin. So magvo-vlog ako today and ayun, sasama ko kayo. Makeup gig, Laban Japan. So ayun Beshies, tapos na kami nakapag-makeup and hindi na ako nakapag-vlog kasi ayun, busy nga, nagmamadali. So ayun, and pupuntahan ko na si Mama. Papunta ng Talamban. Tapos binigyan ako ni Biscuit, Nature Republic. And ito yung pinamigay niya. Ano ba Biscuit? Ayan, sobrang kalat ng buhok ko. Hi Beshies, nandito na ako ngayon sa Gaisano Mall, Talamban. And dito ko lang hintay si Mama. So ayun Beshies, nandito na ako sa loob ng ng Jollibee dito sa Gaisano Mall. Gaisano Grand Talamban. And dito ko na lang hintayin si Mama. So ayun, detect mo na siya. So ayun Beshies, nandito na si Mama tsaka si Ate. Si Ate walang trabaho kasi ayun, nasunog yung Ayala Mall. So ipapadala ko na yung yung mga napanalunan na na giveaway kay Best Johanna, tapos kay Best Jubes at saka kay Francis. Papadala ko sa JRS, tapos pupunta kami na Santo Niño Church after. So ayan, kasama ko rin si Mama. Yan Beshies, nandito na kami sa JRS, Laban Japan JRS. Hi sir! Ayan, ipapadala ko na Francis. Ayan din. Ay, okay na lang sir, kanina. Hindi na siya. Ayan. So ayan Beshies, napadala ko na yung napadala ko na yung mga winners. Napadala ko na yung napanalunan sa giveaway natin and ipa-follow up ko na lang yung sa bag
Pero na, oo, pero nabigay ko na yung details kay On The Runway PH. So sa nanalo, besh, hintay-hintay lang sa bag. Pero kay Francis at kay Besh Juve, napadala ko na lalo na kay ano, pati na rin kay sa winner ni Besh Johanna. Ayun. Anak, sige. Hi Beshies, nandito kami ngayon sa ano, sa Metropolitan Cathedral. Dito na kami dadaan papuntang Santo Niño Church. Sama ko si Mama. Hi! Hi Beshies. Hi, Bishish. Beshies. Ate, Madam. Yan. Ayaw niya kasi naiinitan na siya yung ano, yung skin niya daw masisira, o di ba, lumalaban. Ayun na si ate. Ito lang mamay dito pilas. Wala na nga ako, Yung Beshies, yung daming sapatos. Dito lang to malapit sa Santo Niño Church. So ayan Beshies, walang napili si ate, so pupunta kami sa kabila. Ayan Beshies, nandito na kami sa Santo Niño Church. Ay. Papasok na kami. Ayan Beshies, nakapagpamisa na kami and ayun. Pupunta na lang kami dito sa ano, sa parang asam sa kuan ang Tagalog ang dagkutanan. Dagkutanan, yung parang sa kandila. Bye, Nin. Hi Beshies. Nakatulog ako. Nagising ako mga 5:24 and dumating kami dito sa bahay mga around 3 and ayun. Ay, napagod kami sa ano, sa kakahanap sa sapatos ni ate tapos wala talaga kami makita. So hindi niya bet. Hi. Hello. Dito naglalambing. Hi, Beshies. Hi, Beshies. Dito lang siya mga 30 minutes na dito lang siya sa akin. Hi, Beshies.
Kasi nandito lang ako sa sahig. Ayun, nakatulog ako. Ang sarap ng tulog ko. Ay, hi Beshies! Bangon na niluluto na atin. Nagprepito siya ng isda tapos gulay. And then, babangon ako kasi magbablend ako ng fruits. Nung sa New Year, hindi namin naubos lahat. And baka masira. Malapit na masira. So, i-blend ko na lang. Oh, hi Beshies! Say hi Beshies! Naglalambing. Hi Beshies! Ayun na, say hi! So, ayun. Babangon na tayo and galaw-galaw na. Hi Beshies! Tapos na kami kumain and nanonood na lang kami ng ng MMK and ayun, i-close ko na yung vlog for today and sana nag-enjoy kayo sa panonood and don't forget to like this video if you enjoyed watching. Don't forget to subscribe to my channel if you haven't subscribed yet and include the notification bell para maging updated ka Beshi once I post a new video. So that's all for this video and hope everything works well for you and be your own kind of beautiful. Bye! They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me